visible sa camera pero nakakatakot. Gumuguhit siya. So, take care everyone. Hi, Bem. Are you scared? Are you scared, baby? You pray, ha? Okay, don't cry. Just pray. And everything will be alright. Ingat po sa lahat. Hindi kita. Wala nang sa Cavite? Wala nang ilaw sa mga mami mo? Opo. Hindi kita eh. Ayan. Just pray. Grabe, we'll pray. Ninong, sige, pag nasamaan ka dyan. Ayan. Di ba, Mami, matatamaan si Ninong? Mas masarap ang kape ng boss sa Starbucks. Kapeng-kape yan. Scary. But we will just pray.